Hello guys! So for today's reaction video, tingnan natin yung music video ulit ng Horizon. Ito ay Lucky. So panoorin natin yung music video, then yung live performance after. Itong video ay nirecommend sa akin. So ayun, tingnan natin kung ano ito. And so far sa ngayon, hindi ko pa rin pala alam yung fandom name ng Horizon. So, kindly leave in the comment kung ano pala yung fandom name nila. Hindi ko pa rin alam, no? Ano ba yan? So, ayun, tingnan natin yung music video. Tapos, yung wish bus naman nilang performance sa Korea. Start na agad. Wala pala itong mga intro ng company nila. Nagbi-video call siya. Yeah, you know what it is. L-U-C-K-Y. Wanna get this right. Parang travel vlog yung video nila. Can you feel my heartbeat? 오늘 날씨도 완전 맘에 들어. 괜히 두근두근두근거려. Ito ang boses ni Vinci. 너를 만나는 날. Purple. Grabe yung ang pula ng lipstick niya. Siya yung may dimple. Napansin ko talaga yung dimple niya last time. Ito yung talaga yung matangkad at sa tingin ko siya yung visual. Tama ba ako? Yes! Si Vixie talaga yung nag-high note. Ang cute ng Choreo. Saka, ano yung sound effect na yun? Pang whistle. Diba to parang refreshing naman ito. May rap. Hindi talaga pwede mawala yung rap. Nakakaano siya. Rapper din pala siya. Ito siguro siya yung second na vocal siya pala yung tingin ko bata. Siya din pala. May bibirit din. Ba't ganito? Lucky. Yung steps, madali lang, no? Sarap, sayawin dito. Siya! Talaga nakaka-feel, young talaga to. Yung itong grupo na to, yung nakikil ko pag napapanood ko sila. Mabata ako Ano kaya ang height nito? Yung laki ito sa gitna. Siya yung matangkad siya pala yung balik na siya sa real world. Ano ba yan? Counting. Pag nag-live siya. Parang ganon. Nag-live siya. Live streaming. Yun. Tapos na. Kakaiba naman tong Lucky na to sa lovey-dovey. Mas gusto ko yung mga songs nila na very happy, lively, bagay sa kanila. Very cute nila. Saka ang galing nilang sumayaw, energetic, and ang cute nila. Parang refreshing kasi pakinggan, panoorin sila. Ganun yung nababay ko sa grupo na to. Ngayon, tingnan natin yung live naman nilang performance. Ito, excited ako kasi pag sa wish bus nakaupo lang sila. So, tingnan natin. Kasi walang dance ito. So, kaiba to Wish. Tingnan niya. Kaiba. Pang whistle
Wanna get this right. UCK yun. Eyes on you, never lose him. Can you feel my heartbeat? 오늘 날씨 Daming tao. 완전 맘에 들어. 괜히 두근두근두근 Wow, yan tingnan nyo. May ano din dito. Diwas din yung ugat ni Vinci. Ito, pangalawang vocal. Hindi sila kasya. 5 lang yung upuan sa Wishbus. Rapper din pala siya. So, tatlo. Pangatlong rapper to. Ito, ano ko na talaga sino yung rapper at saka vocals. Watching your sweet motion. Can't hide in my emotion. Moving to the heart, baby. Yung rapper kumakanta din eh. Vocal din. Grabe. Grabe talaga yung boses ni Vinci. Di pa kumakanta yung sa right na sa unahan. Ay, Ito gotta siya. take your love, put it on my zone. Rap ulit. Ay, give you all my life, no more fear tonight. Day by day. Grabe yung dimple na may dimple siya dito. Tsaka dito. I don't have to be with you. Oh, mas madami palang rap parts sa kantang to. I love you, go in motion. Yung rapper kumakanta. Siya yung rapper na kumakanta. Baby, you're so goddess. 모든 게 완벽해. Ito pala yung bumibirit din. Kaya din niya. Iba yung color ng buhok nila dito sa music video. Lucky, lucky, lucky. 이런 느낌 줘 me a girl, it's you my lucky. H-O-R-I-7-on. Lucky, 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 lucky. Let's turn lucky 7. Siya yung bata, Lucky, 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 yes. Siya pala yung bata. Akala ko yung naka-blue. Na-confuse ako sa mukha nila. Medyo pala yung magkamukha silang dalawang rapper. Yan, siya yung nakikitan talaga. Parang bata niya, tingnan. So, siya talaga sa gitna, no? Sino kayong leader dito? Oh, may pagka-astigin yung nakatayo, Parang may personality siya. May kaya din pala niyang mag-ganun. So, napansin ko dito yung every members kasi nakaupo lang sila. So, parang nakikita talaga natin sila, no? So, sabi ko yung pinakamatangkad, parang ano siya, akala ko talaga siya yung charismatic. Pero dito, parang yung tindig niya, saka yung pananamit niya, mag-project siya habang perform, parang nakulangan ako. And ano siya, hindi talaga siya kulang yung niya, stage presence. Kasi yung parts niya ay konti lang. Then, pag sa parts niya, parang hindi ko masyadong ma-appreciate talaga. Parang wala siyang, mababa yung confidence level niya. Parang gano'n. So, yun na, pasensya na kung sino may bias sa kanya. So, yung katabi niya nakatayo, yung maganda yung presence niya doon. Yung pananamit niya, yung tindig niya, yung pagkanta niya, at saka yung paghawak niya, yung body movements ba niya, parang malakas yung dating. So, syempre si Vinci, as in stable talaga yung boses niya. Saka yung sa gitna, di ko kilala yung kasabi ko, 14 years old. Kasi yung niya bagay talaga siya kung meron kayong ipa-perform na mga cute na part or kaya din nag-rap pala siya, no? Yun, malakas din yung appeal niya. Saka yung dito sa unahan, yung katabi ni Vinci, sa left ni Vinci, parang konti lang yung part niya, pero mataas yung boses niya. Ewan ko bakit konti lang yung binigay ng part sa kanya. At saka yung dalawang rapper dito sa left, marami kasi silang part so talaga, rapper talaga sila. Na-perform naman nila yung parts niya ng maganda at maayos. Mataas din yung confidence level nila, yung tatlong rapper. Yun lang guys, yung napansin ko sa kanila. So yung kilala ko pa lang si Vinci.
sa huli, makilala ko din sila yan. Ano lang tayo, slow lang tayo na i-discover sila yung horizon. So, ayun guys, sana nagustuhan niyo yung reaction video kong ito. Thank you sa nag-recommend talaga sa panonood ng aking mga videos. I really appreciate it. Sana, marami pa tayong ma-attract na mga fans ng Horizon. Diba? So, ayun guys. Thank you so much for watching with me. See you again next time. Bye-bye.